morning guys at samahan niyo naman kami ng aking mga sisteres Ayan nga, at tinulungan ko nga silang kumuha ng MetroCard At ngayon naman eh, susubukan daw nila at pupunta kami sa Westfield Siyempre, gorang-gora -gora naman ang inyong in-diet Kahit meron akong kargang bata, go-go-go tayo pagdating sa lakaran, charis Napakapangit nga ng weather ngayon, maulan at makulimlim at mahangin O diba all in one hat, nandito na nga kami sa unang store 50% off nga yung mga damit, pero siyempre hindi tayo magpapabudol dyan Ito nga yung kahangkasang bata, ang kulit-kulit pa meron silang nabiling mga damit doon kaya meron silang dalang mga plastic na kulay pula at ngayon naman dito kami sa Kmart at tingnan nyo nga yung aking bata eh nagwawala na ako naman kinuhan na ako ng dalawang duster itong aking mga anak kaya pala nagwawala na eh nagugutom na sakto dito sa pack and save e, natuwa nga ako at meron na nga ancient food ayan e, nga paji bar at cupcake at kumuha nga ako ng isang bawat na paji bar at dito po ha kapag kahit ni pa binayaran pwede mo na buksan basta pagdating sa counter eh, bayaran mo kung char nandito na kami sa counter paji bar lang nga kinuha ko It's an para kay Sabri. Datin natin ng bayaran na nga. hinihintay na nga namin si Sister dahil siya yung para pinakamaraming binili na grocery nga siya ng kanilang pagkain. Dating nga sa bahay, yun nga kumain kami ng croissants, pancit canton at saka nagkapi na rin kami at ito nga pakinggan niyo. Sumulat, sumulat kayo ha. Sumulat kayo na madalas te, wag niyo pababayaan 'yang pag-aaral. kayo, ka yo ha. Bye, see you pag nga talaga nagkakasama kami magkakaibigan, eh, nawawala nga kahit paano yung aming stress, kailangan nga natin yun bilang nanay dahil alam nyo naman ang bagiging isang ina dito sa New Zealand, eh, sa'yo lahat yung gawain bahay, tapos sila nga nagtatrabaho pa nga si Ate Cora kaya nga yan, nakalimutan niya pa nga tong grocery niya sa pakin, si balak niya na yata ang ibigay sa akin, Charis <laughs> ayun nga, nagtutulungan pa nga sila, nagtuturoan pa kung sino nga magbibit-bit ng isang plastic gawa na Layo pa kasi ng bahay nila dito maglalakad pa sila ng 30 minutes yung grocery ko guys! Kinuha nila! <laughs> Binibiro ko pa sila at pagalis nga nila. Eh, yan nga, it inarap ko naman itong aming pinagkainan at magluluto rin nga ako na sinigang. At maya eh. darating na rin yung aking dalawa junakis at dali-dali ko na nga lininis itong mga plato. Pagkatapos ko nga nun, dali, dali, ah, sinasamantala ko yung oras saban tulog pa nga yung aking bunso dun sa pram. Buti nga nakisama siya at nga ako kanina. Hindi pala almusal yung tanghalian na pala. At ngayon, nag na rin ako ng sibuyas, bawang, tapos bala ko kasi ng magtinola dahil nga merong nabiling papaya si daddy nung isang araw ninutusan ko siyang bumili ng luya. At yun nga, nag nga ako ng luya at hindi rin nga matutuloy yung ating tinola gawa ng itong aking papaya kapag bubuksan ko eh sobrang hinog na nga wala sa New Zealand wala kang mabibiling papaya katulad sa Pilipinas yung talagang hilaw pa na pang masarap ilagay sa tinola o kaya sa kinataan gawa ng galing pa kasi sa Pilipinas to in-export pa nila pagdating dito guys eh talagang hinog na ito nang nabili ni daddy hinog na hinog na talaga kasi naglalagay naman ako ng papaya kahit medyo mamula-mula basta't matigas pa kaso ito malambot na talaga kaya nagbago yung isip ko at hindi ko na nga siya ilalagay sa tinola gagawin sinigang na lang nga kalahating ulam. Mahigit isang kilong manok nga itong aking lulutuin. Guys, isisinigan ko dahil nga yung mga bata, mahilig nga sila sa may sabaw. Ayun, dali-dali ko na nga kinuha tong kaldero, isinalak ko at tinopen ko yung kalan at nilagay ko na nga yung bawang sibuyas. Kumuha nga ako ng mangkok doon para itabi muna yung luya. Gagawin ko na lang sa labat mamaya. Kailangan talaga maliliksi yung paggalaw mo kapag may mga tatlo kang anak, lalo na ako habang tulog yung isa. Sinasamantala ko talaga para paggising niya, siya naman yung bigyan ko ng panahon yan nga, mura nga ang kamatis ngayon. Kaya eh, nakakapaglagay nga ako ng press na kamatis. Kapag kasi mahal to, frozen lang yung nailalagay kong kamatis. So, bago mag-winter pala dito sa New Zealand, guys, eh, nagpe-freezer na kami ng mga kamatis sa freezer. Inihiwa ko na ng dalawa para kapag winter, eh, mayroon na ako nailalagay. Ah, hagis mo lang sa sabaw at kusa na yun matutunaw pagkalagay nga ng manok, hindi ko muna yung linalagyan ng tubig, tinakpan ko muna at nung medyo nag-brown ng kaunti, dun ko palang nilagyan ng tubig at nag dinagdagan ko na rin pala ng tubig para nga marami sabaw dahil yung aking mga anak malampa, suso, na jobry, dama sabo at dito dali-dali ko na rin kinuha yung paminta, wala nga pala akong patis kaya hindi ko nalalagyan, di pa ako kasi nakakabili guys, kinuha ko na rin pala yung mga sinigang mix sa taas para nga may ready ko na dito kapag medyo lumamb lumambot na yung manok, tsaka natin ilagay wag, lang, wag pala kayo maglalagay na sinigang mix na hindi pa malambot yung manok dahil dahil nga mapapatagal kayo. Kapala si Piplex ko lang pala si Bunso, yan tulog pa rin siya sa kanyang double pram. di ko na siya inalis dyan. Maya maya naman, di pa ako tapos magluto, narinig ko nga siyang umiyak, kaya kadali-dali nga akong pumasok at para kargahin nga siya. Siyempre hindi tayo papatinag sa ating pagluluto kahit meron tayong kargang bata, multitasking ang nanay. Ayan nga, tinihiwa ko na dito yung ating repolyo. Kaya nga akong pechay, kaya repolyo nga yung ilalagay natin, masarap pa rin naman yan guys. Yun naman habang nagluluto ako, may karga pa ba akong bata ko alam anong tawag dito pero ako kasi tinatanggal ko talaga to kahit anong karne niluluto ko kapag may lumulutang na ganyan eh, tinatanggal ko dahil masama daw sa katawan yan lalo na mag-aacid ka daw at binuhos ko na rin pala yung dalawang pack na sinigang mix yun nga para talagang masarap gusto ko ta talaga namin lasang lasa namin yung asim ayaw namin yung sinigang pero lasa siyang tinola charos ano daw at nung malambot na nga yung karne at okay na nga yung timpla nilagay ko na rin nga yung ating hiniwang maraming bro uh, <laughs> hirap nga naman talagang mag boy at nakakabulol nilagay ko na lang nga pala tong aroy ang hirap talaga nilagay ko na nga pala tong ating repolyo o cabbage ayan nga ang nga niya. tinakpan ko mamaya naman kapag nakuluan nga yan eh, talagang lili ko konti na lang, Ang pinapakulo ko yung repolyo, eh, nagpunas-punas na rin dito, para nga pagkatapos, eh, maharap ko na nga pasusuhin si baby, at uh, may oras naman tayo sa bata, maka so, ako ng konti nga, sinatidinagdag ko dito, dahil tinikman ko, eh, matabang nga, tapos ko nga magluto, eh, pumasok na nga kami dito sa loob ni baby, dahil nga nagugutom na for sure, tong aking bata, or siya, sa mga hindi pa nakapallow, please follow our page, para lagi kayong updated sa aming buhay sa New Zealand, bye bye!